Ngayon pupunta tayo ngayon sa MUA at gagala tayo mga kagango. Kasama natin si Mayora. Yan. Tsaka yung sila madam susunduin natin. Kaya let's go! Yo, what's up mga kagango? Biglang vlog to tayo ngayon. Dito tayo sa SM MUA ngayon. Yan. Yo, yo, yo. Si-shot na si Bayda. Sigaw ka, sigaw. Dito na. Yaw. Dito kami sa ano ngayon? Sa UST. Oh. Mua pala. Mua. What's up mga kagang? Sige. Yan. Nakakagala. Dito tayo sa Gateway. Yan. Bili sila ng bibingka. Yan. Saan natin sila magbili ng bibingka. Sarap dito mga pagkain. Kain sila. Yan, balik na tayo sa sakyan mga hagang. Hindi tayo nakapark ng maayos. Yo, yo, yo. Dito kasi. Sakyan. Yo. Nakaihi rin. Michael, tulog na? Uy, may bata pumasok. Sino kaya to? Ito, gang. Nag-CR ka, gang? Oo. Doon sa dulo. Gang, ikat ma please yan. Sino kaya tong bata na to? Ayun no? Wait lang. Ha? Anong oras na? Bakit gising pa to? Open please. Taka ka. Nasaan na yung come over dito? Ha?
binili niya, Gas? Bibingka. Tsaka ano pa? Ang bata pumasok. Sino kaya to? Anong oras na? Sino pangalan kaya nito? Yeah. Saan to galing? Ba't di pa tulog to? Umihi kami doon eh. Bumaba talaga ako, umihi. Doon sa dulo nga, sa may Christmas lake. Bangbaram, please. Hmm? Po. Thank you. Ano yan, baby? Yan dyan. Taxi. Yan, oh, malaki. Ah, Christmas tree. Ang Christmas tree. Hmm. Kanta ka muna. Tawag na. Ling? Sa Mawa. Shout out ko muna. Sino shout out mo? Shout out kay. Thermite. Shout out kay. Ikaw na Mayora. ikaw na mag-vlog. Sige, tapusin mo. Okay, yan, may ano yan, nag-record. Nagbibili ka na ng bibingka. Charto. Mm. Si Kagango. Yay! Yung channel mo, anong channel mo? Basta. Ano? Oh, shout out mo. Sino yung shout out mo? Shout out kay Sino? Mayora. Mayora in the house. Anong Mayora oras in the na? car, you mean? In the car. Anong oras na? Hindi What pa time is tulog. Hmm? Mga batang may pasok bukas. Hmm. Saan na sila, baby? Dun sa may Ha? sa bibingka. Ano yan, igo? Bulati. Biglaan lang tong vlog natin ngayon mga kagango. Kasi hindi natin nakalain na ganun pala ang gagala pala. Kaya sa uli na natin tong sasakyan, i-park na natin to. Ganyan. Malapang na. Ha? Ano yung mga binili nyo na? Bibingka. Bibingka? Tsaka ihaw. Isaw. Laman. Atay balunan. May kanin pa doon. Meron. What's up mga kagango, yun, maglakad na kami pa uwi na sa... Saan tayo uwi? Bahay. Lakad-lakad na. Pagod sa kakalakad galing ng Muwa. Muwa. Yun. Nope. Yun. Parang kita na. Inundated ka pa naman. Bawal yata ako ngayon kasi minor de edad ako eh. Yo, kaya dito ko na tatapusin ang aking video. Yan, may ano pa tayo. Yun mga kagawa, dito ko natapusin ang aking video. Please subscribe. Yan. Like, share, click ang notification bell para lagi kayo updated sa aking video. Bye bye.